Araw maghuhugas tayo ng motor. Andito tayo ngayon sa Boss Motor Wash. DIY po siya. Yung mga hinuhulugan ng 5. Kasama ko pala si Wifey. Tama-tama din na papakita ko sa inyo kung ano ko hinuhugasan yung motor ko. At yung mga gamit na ginagamit ko sa paghuhugas. At yung mga teknik. Ito yung mga bagay na gagamitin natin sa paghuhugas ng motor. Yung sabon na gagamitin natin is Joy Liquid. Any color will do. Foam na gagamitin natin pang sabon. Balde of your choice, and chamois. Basain mo na yung motor para matanggal ang mga alikabok o buhangin at lumambot yung mga putik na nasa motor. Magsabon na tayo sa motor gamit yung Joy Liquid at foam. Yung palaging ginagawa ko ay inuuna ko yung sa taas na parte kasi pag inuna ko yung sa baba may tendency na yung foam na gagamitin natin ay mahahaluan ng buhangin which can cause na magasgasan yung mga precious parts ng motor natin like yung mga fairings natin, tangke at windshield. Mostly kasi yung mga buhangin at putik na yan ay nanggaling sa baba ng part ng motorsiklo. Kaya palaging unahin ang taas na part ng motor, okay? Alright, dito muna tayo sa harap ng motor. Tapos proceed na tayo sa baba na part ng motor. Pero this time dahan-dahan lang sa pagsabon mga bros, mga pops, mga mamshies. Kasi dito maraming matutulis na part na nakakasugat sa iyong balat na makinis. After nyong sabunan lahat ng parts, rinse hanggang walang matirang sabon. Pagkatapos i-rinse, patuyuin na natin ang ating mga motor gamit ng chamois. Punasan hanggang matuyo, same lang yung pattern sa pagsasabon. Pero kung meron kang blower, mas mabuti. Wow! Pagkatapos, gagamitan na natin ang nagbabawal na pangpakintab ng motor. Oh no! VS1. Pero for the sake of this vlog, gagamitin natin. Damay-damay na to mga besh. And sa gulong naman, ina-advise ko na huwag kayong gumamit ng tire block kasi ito ay nakakakos ng aksidente. Ilang beses na ako naka-encounter ng may na-aksidente dahil sa tire block na yan. Okay lang kung 4 wheels pero kung 2 wheels huwag mo nang itry. Safety first mga bros bago papogi ng motor ha. So I think nasabi ko na lahat ng mga teknik sa paghuhugas ng motor. So now let's proceed to the good news. It's giveaway time! Okay mga bro, so malapit na magpasko kaya magpapa-giveaway tayo. Bago dat, gusto ko munang i-acknowledge yung ating sponsor mga bros no, sa ating giveaway, si Mr. J Tagra. Maraming salamat bro and shout out. Okay, so may dalawang item siya na ipamimigay. So let's check it out. Oh, itong giveaway na to is dalawang item. We have here a pair of Kumini gloves. And the next is VS1 visor guard. Ang linis ng visor sa helmet. I'm not sure. Hindi ko pa na-try to. And the second item is toolkit mga bros.
meron tayong mechanics dito mga bros, no? Kung gusto nyo makuha itong mga giveaway na pinamimigay ni Mr. J. Number 1 mechanic is dapat yung isubscribe yung aking YouTube channel. Maglalagay ako ng link below. At dapat yung i-like and follow yung aking Facebook page, Burj Khalifa Motovlog sa Facebook. I-screenshot nyo yan mga bros. Number 2 mechanic. Each giveaway mga bros is merong questions no na dapat nyong sagutin. Pero dapat one question per person tayo mga bros ha. Hindi pwedeng dalawang question yung sasagutin nyo. Don't worry mga bros no kasi hindi naman mahirap yung mga questions natin. At makikita lang din sa ating mga YouTube videos mga bros. So need nyo talagang manood. So sa mga solid nating mga taga-subaybay dyan at sa mga solid nating mga subscribers, may advantage kayo dito. So here's the question for the Kumini Gloves and VS1. And here's the question for the toolkit. So if alam nyo yung sagot sa isa sa mga questions doon, just PM me your answer sa Burj Khalifa na Facebook page. Mechanic number 3, dapat nyong i-share itong video sa Facebook nyo. Tapos i-screenshot nyo yun mga bros. Before we proceed to the 4th mechanic, baka may gusto dyan na mag-sponsor ng giveaways, no? So just contact me sa aking Facebook page or sa aking email address. Maglalagay ako below. Baka naman, no? Baka naman na may gustong magbigay dyan. Tapos okay, here's the 4th mechanic. I think this is the last mechanic mga bros. Yung first mechanic at third mechanic, i-screenshot nyo yung dalawang yon. Tapos yung screenshot na yon, comment nyo sa aking Facebook page. Soon magpo-post ako ng something doon. Tapos doon nyo na lang i-comment yung mga screenshot nyo mga bros. Tapos lagyan nyo ng reason why you deserve the giveaway. Di ba ang dali lang? Kung ako sa inyo, punta na kayo sa YouTube, nood na kayo ng videos ko at sagutin nyo na yung mga questions ko. Baka malay mo, baka matouch si Sir J sa reasons mo kung bakit deserve mo yung item na yon. So pipiliin namin yung mga makakatanggap na mga giveaway sa comment section ng aking post through up, down, choosy, woozy. So dapat nyo talagang sundin yung mga mechanics mga bros kasi para ma-valid yung mga entries nyo. So I think that's it mga bros, no? So at least diba makatulong kami sa mga kapwa naming mga riders na walang gloves at yung mga walang mga or mga kulang yung mga tools nila, diba? So good luck sa lahat mga bros, no? So advance Merry Christmas. This is Burj Khalifa signing off. Ride safe always and peace out baby.